Hello guys. Yan, may leftover tayo kanina na adobong manok. Kaya ngayon lalagyan natin siya ng ng banana. Ayan guys, binigyan tayo ni Uncle ng saging, kaya may leftover tayo kanina dito na na manok, adobong manok, kaya lalagyan natin siya ng para mas maging malasa yung lalagyan natin siya ng saging. Tapos nilagyan ko na din siya ng sili para maging malapot, maging malasa din. I-mix muna natin guys. See you mamaya. Titingnan natin kung ano yung resulta niya at titikman natin. Bye. Hello, hello. Walang tagahawak, kaya ako na lang talaga yung maghahawak. At meron tayong pagkain. May leftover din, ang daming kanin. Ubus na rin yung chili garlic natin by Keneman, sponsor naman dyan. Tapos mamaya tignan natin yung iluto natin mamaya after mga 5 minutes. Hindi na rin inaabot mga 5 minutes. See you. Bye. Amazing! Ayan. Ay, nasunog. Nasunog. Ayan. Pero mamaya na tayo magkain. Luto na yan. Mamaya na tayo magkain mga ka-idol kasi maga. Yan lang mga ka-idol. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching. Bye.